nagbaybayan. Di ka pinagpapauna. O rin basit lang. Agururay at tinabayan. Bueno, ang pentitid mo kanya. Kasano nga itatan. Ang bayad ka pa ikadi kanya. Kuno haning. Ibagam pantikas takat amok. Ter aramidat. Pineng. Meanwhile, Pineng. Pangasim matinan. Tabayadan lak mama. Torino basit laan. Wan. Tamo niya siguro nga ikatado ti kwartak latanya. Di kaya bread niya. Wan. Nabiyam mo. Kakasik lang at kirkir-kir. Ti kasiyas na ditay. Hanggang duwa pa yung ikat. Nakadugdugyat pa. Ti balbalay da. Pangasim mo na Pineng. Agbayad gamutinan. Kakasin na kadiapo. Wan. Ay, nagatsikalaan mo sing-singarat ka. Api nga tagungot ka. Samantalang hindi mutang ka kanya. Kasla ka lang uken. Uken. Nga nakasing-singpitan. Tatamutinin. Kasla ka lang tigren. Nga kumagatan. Kumaramutan. Ay na po Pineng. Dumungag ka lang. Basitan niya. Agbayad ka ka din. Tanuhan ang agungungat. meanwhile, Kapay tinatangsit, Pineng! Sing-singiring ka laan! Wan, mabalbalin ka't bayadan akmat rin ang basit laan! Wan, kaniyado mo tagur-uray kanya ka! Dagiti papuit ko at ta Pilipinas, nga kamag-anak ko! Niinang ko! Adok kailangan na, Pineng! Ang pampampers pa iniinang ko! Pang-aasimon at agbayad ka mo tininaran na basit laan! Wan! Agur-uray at pailayan na niyang adain nga anak mo, Pineng! Naging gano'n rata, nakasawa mo't lang nina, di ka pala nagbaybayad mo kanya, may! Nakaasawan! Oh, naiyanak mo pa yan, di ka turseng, anak mo! Di ka pala nga nagbaybayad, may! meanwhile, Pineng, kakabingan na pangsitan niya, pang-aasiman niya. Sika lang karot tinakabudalan, sika lang karot nakautangan, sika pitadaganas ng agungat. Wan! Ay na Pineng ha, amo nga patagargaran ti lasag ko niya. Ay kung magargar, di kita lasag ko, nako. Makamkam mo kay kabiyag mo. Wan, ibagbagat ka niyan. Amo nga patagargaranan. Ane, no siyak iti nag-high blood, makitam, Pineng, makitam. A few inches later. Oray ko mapineng, nang ko nga makikita na kita ipapost mo ta Facebook. Yung makikita ko magarod. Makikita ti ipapost mo, nagita makan mo, nga nag-iimas. Pa-travel ka pa, samon to pala ikado. Piling blast! Piling blast! Nya ka matilan. Makapasuron ka diyan niya. Lalo na makikita na kita ipapost mo. Pipicturan pa yung magarod. Tikang kanim nga naiimas. 2,000 years later. Ato right, garod Pineng. Iti bayad mo kanya, Kwan. Tapos natin kasi kang kinawatan tanya. Wan. Umay kang kitain ti balayo niya. Hanakalimlimingan, Wan. Amo gamin ita di ubing tangay kat. Sika ti winner ti hide and seek. Linim mo yan. Nukunada niya, Pineng. Wan, pang-asim, tagbayad kang tuwan. Sa kailangan pati kwarta. Garudan, Pineng. Sige, garudan. Bye!